Lord. Sorry guys, first time. First time. First time. Parang tinatawa na lahat ako ng kasama ko eh. Hindi kasi, siyempre, 11 years na kami dito. Sanay na ako mag-Bisaya guys. Tagal ko lang hindi nagtatagalog ha, promise. Pinakamas lang niya, pero I'm sure tinatawanan na ako ng ba. Okay, sa mga wala pa mga wala pa. Bisaya na yan, Bisaya guys. Okay, take two. Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, sure. Okay, birthplace ko guys is Dakban. Okay, doon ako lumaki, as in doon ako lumaki until 15 years. Nag-transfer kami dito guys 11 years ago. Same month, May din. High school ako noong time na yun, di ba? Grabe yung adjust. Nakakabubo ba? Parang back to uno. Siyempre, di natin maintindihan yung language nila dito kasi ito nga, Tagalog, Panggaladok. Pero kung hindi kami lumipat dito, guys, mga besh, hindi ko makikilala to. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Up 忘れないででも君Hindi ko siya makikilala guys. Diba? Going strong. Still going strong mga besh. Ang bilis ko lang sinagot to ha. Filler. Pero kahit gano'n na, kahit mabilis ko lang sinagot yan guys. Look at us now. 11 years. Wow. Over. Fuck. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I. Fuck. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I. Mama ko. Char. Dito sa akong design. Kani nga white, pagka-white mo. Saman, palit ta? Pa? Balik bro. Saman. Ano na?
Ano ba? Oh, kada diay. Bulungo. Oo, lagi ba mangita daytag kun. Lagi ni ko lagi ka di. Aura bang good. Gini ko lagi ka. Asa na ba yung Hi mga kabi! Apoy ginanay mong trabaho buti bukad law. Dili di ako ingon di. Ano? Abanto gra dili tagi-agi. Anak ko dito na taas na Walang street na. libreng mangarap. Char, sige lang oy kay deserve man sad niya kay ngano. Wala ba ako suldo sa iya. Sige siya kuan ba deliver init Kahit kaayo. gawa sa laming kesyo na to. Init. Sige na ba? Sige na. Abi na ako. Okay, aray ko. Parang dito na siya. Hello. Wow. Nice kayo. Another mall. So dito kami dadaan para makapunta ng parking lot. Kailangan ng QR code bago ka pumasok. Ganun, no? Wait lang. Okay, pauwi na kami. Gabi na. Haggard Besh. Ay, nakakapagod. Super. Oy, kayo kung mag-convoy vlog. Ay, nagbisaya. Nasaan ko? Tagalog. Ala, yan ang ulan, Besh. Yan ang ulan. Anong papalitin natin na ulam? Anong paliton natin na ulam? Anong paliton natin na ulam? Ambot. 1, 2. Ang ambot, 1. Sa Tagalog, 1. Ambot. Ambot, oy. Ang pangarap ko'y kahirap pabuti. Tayo na. Ano ba to? Ang mahirap magkalisod-lisod yung buhay natin. Ang Tagalog ka di. Sige ko. Nagtatagalog na ako. Usahay lang ako nagtatagalog. Uy, wag kang ganyan. Baka sabihin na, hindi ka talaga marunong mag-Tagalog ba? Hindi, marunong yung mag-Tagalog. Nag-joke lang yan. Hindi, Jesus. Baka maniwala dyan. Hindi kasi minsan dinidiscriminate nila yung mga Bisaya eh. Sure. O, Bisaya na kasi ako ngayon. Merong iba. Scripted lang to, scripted. Merong iba. Bibigyan niya ako ng pera. Gusto niya magingay ako. Samok. Hindi ko nilalahat ha. Pero merong iba na nagdi-discriminate talaga. Di forget, Bisaya, hindi daw marunong mag-Tagalog, ganon. Hindi naman. Wag ganun. Wag ganun. Tapos sabihin pa niya, taga Mindanao. Yung lugar nyo, parang taga Barrio, Barriote, ganon. Hindi. Wag ganun, Besh. Wag kayong ganun. Hindi ko nilalahat ha. Hindi ko nilalahat. May ilan-ilan. Okay? May ilan-ilang mga ganyang tao. Masyado silang, ayun. Mahirap mo siya magkalisod-lisod, di ba? Yun lang. Peace tayo, heart.
Wala pa kaming kain, guys. Wala pang kain! Wala! Anong oras na ba? 7:25, guys. Sabi mo hindi na traffic pag mga 7, ganyan. 7:30. Sabi mo hindi na traffic eh, bakit traffic pa? Hindi na nga traffic kasi hindi ma-traffic. Diba? Oe, pangit. Oe, di oe. Kaya nga sinasabi ko sa'yo na hindi traffic eh kasi ma-traffic eh. Ambot ni mo. Ambot sa kanding na naibangs. Hi! Heidi! Ayaw daw niya ma-expose siya. Ayaw ang exposure. Baka na sumikat siya. Oh, diba? Oh, diba?